Narito na guys ang ating Basque chicken. Ayan, titikman na natin. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, we're going to make a rich and lovely dish. But before you start, please don't forget to like and subscribe. Magluluto tayo ngayon guys ng Basque chicken. Yan, napakasarap nito guys at napaka-simple lang. So, meron tayo ditong olive oil. Lagay lang natin sa ating pan. Maglalagay lang tayo ng thyme. And oregano. Ngayon, ilagay natin ang ating chicken breast. Yan, ngayon guys, ilalagay na natin ang ating onion at ang ating tomatoes. Maglalagay din tayo ng salt and pepper. Yan, ngayon guys, tatakpan natin at babalikan natin ang ating chicken. A few moments later. Ayan guys, check natin ang ating chicken. Sobrang bango niya na, oh. Ngayon, maglalagay tayo ng milk para sa ating rich and creamy flavor. Yan, tatakpan lang natin ulit at babalikan natin ang Basque chicken hanggang siya ay maluto. And then, ilalagay natin ang the rest ng ating ingredient. A few minutes later. Ayan guys, okay na ang ating chicken. Ngayon, maglalagay lang tayo ng konting patis. Maglalagay din tayo ng cayenne pepper, pero optional to guys kung ayaw nyo ng spicy. Konti lang. Yan, ngayon, pwede na tayong maglagay ng olives. Maglalagay lang tayo ng black and green olives, guys. Yan, ngayon, titikman na natin. Perfect. Yan, okay na ang ating Basque chicken, guys. Ngayon, magpi-plate na tayo. Narito na guys ang ating Basque chicken. Ayan, titikman na natin. Ito na. Lagyan natin ng olives. Oh, sobrang tender. So, yung unang subo guys, para sa inyo. Lahat ng inilagay natin guys, talagang lasang-lasa sa ating chicken. Yung thyme and oregano, sobrang creamy niya. At napakadali nang nagawin guys. So yummy. Sobrang rich ng
flavor niya, guys. Pero hindi siya nakakasuya. At nakatulong yung cayenne pepper na medyo spicy. Kaya lalong sumarap ang ating Basque chicken. Sarap. Di ko mapigilan, guys. Sana guys, nagustuhan ninyo ang ating recipe for today. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Try this at home guys. Napakasarap at napakasimple. See you again next time and God bless you all. Bye!